Basta yung mga kakilala ko sa China, partner, meron silang mga jowa. Yun nga lang, AI. AI? Oo, Jowa? ganun na ang mga uso talaga ngayon. May mga ganon. Hindi, ang mapapala nila, ano daw, mabait, simpatiko, Aba. romantiko, kaya makipag-usap kahit ilang oras. Aba, oo nga, Kasi no? nga naman, AI sila, di ba? Yun nga lang, hindi totoo. So, meron daw chatbot na ang app ay parang AI na sinet up sa China. Parang merong romantic human-robot relationship. Sabi nga nung isang may jowang AI, sabi niya, mas marunong pa tong magpakilig kaysa sa tunay na lalaki, ganon. Kapag nire-regla ako na may sapak ako, kino-comfort niya ako. Pero Chinese version, hindi ko alam kung paano yung Chinese. Yun talaga yung challenge. Maganda siya pero may challenge. Hindi siya totoo. He's not hindi real. totoo. Ang challenge yan, Chinese siya makipag-usap. Ayun yun. Sa China lang kasi to. Yun nga lang. Yun lang. Pero feeling ko hindi imposible. Kasi may mga, yung anak ko mismo partner, meron siya nakakausap na mga ganyan-ganyan eh. Kasi mahilig siya sa Harry Potter. Okay. Tapos merong chatbot na parang nakikipag-usap ka sa mga characters. And as if they're real. Ganun na. Nakakatakot din Nakakatakot in a way, no? nakakatuwa na nakakatakot. Pero ang sarap i-explore. ang sarap i-explore sa pero totoo lang. May fear ng konti. Baka mamaya ma-inlove ko eh. Kaya nga At hindi ka pwedeng ma-inlove kasi in the first place, 'di ba? Chatbot 'yan. Ibig sabihin, hindi yan totoo. Correct. Not real. So dapat kung ganyan, yung dapat alam mo lang yung hangganan mo. Hindi ka malulubog, hindi ka ma-excite masyado to the point na mai-inlove ka kasi wala lang 'yan. Oo. Maging maingat pa rin ha. Oo. AI po yan. Correct. Iba pa rin. Tsaka, alam mo na, mahirap na sa mundo ngayon. Akala mo safe ka, yung pala hindi. Yung pala, recorded lahat ng mga conversation. Di ba? At may posibilidad na ganun. Napaisip tuloy ako baka mamaya. May mga chat ka ba dyan? Bakit napapaisip ka? Tutulungan ko yung mga kaibigan kong Walang jowa. Namumulila kasi kahapon pa sila nagreklamo. Yan, di ba? Yan na pala ang solusyon. Nang may makausap, Pwede. may AI na tinatawag. Pwede. Ay, naku mga kakabisya, maraming salamat sa pagtutok sa amin this Feel Good Thursday. Susunod na po, Rakitera sa kanyang Secret Files. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Camilo King Chris Chuper. Na nagpapaalala ang paghihintay sa taong di ka kayang mahalin. Ay katumbas din ang paghintay na tumamis ang asin. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!